again, Kay, and welcome back to my channel. So, for today's video, I just want to update you guys kasi maraming nagtatanong sa mga videos ko na nagko-comment and nag-DM sa akin on Instagram, bakit hindi daw ako nag-update tungkol sa bikini area ko. Sa paggamit, syempre, ng ating IPL by Liz Colton. Ayan. So, hindi ako nag-update. Hindi na ba ako nag-update? Actually, meron eh. Yung sa last few videos ko, nag-mention ako doon ng update tungkol sa bikini area ko. Baka hindi nyo lang napanood. Pero sige, since very specific kayo, ayan, magpuputap tayo ng isang buong video para lang sa kanya. Okay, una-una at higit sa lahat, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Again, disclaimer portion, I am not an expert. I'm just sharing my experience sa paggamit ng device na to. Pero mas okay pa rin mag-consult ng dermatologist, physician, or skincare specialist sa mga skincare clinic. Okay, experience ko lang to. Please wag nyo akong tanungin ng mga masyado ng medical questions kasi, again, user lang din ako. Sinishare ko lang din yung experience. Okay, since nasabi ko na ulit yan, as a disclaimer, para lang alam ninyo and wag tayong mapagalitan ng kahit sino, sasagutin ko na. Ano ba yung update ko tungkol sa bikini area ko? So, na-mention ko naman before, nag-stop din akong gumamit ng IPL, di ba? For like more than a month. Siyempre, kasama na rin yung sa bikini area. Ang masasabi ko lang, nag-start kasi ako talaga ng low level. Parang nag-start ako dito ng 2 or 3 lang, yun na yung max ko. Kasi, in fairness, matapang ako sa braso ko, sa underarms ko, sa mukha ko, ganyan. Pero doon kasi, I don't know, parang very sensitive yung bikini area ko na pag tinataasan ko yung level, like 4 or 5, ramdam na ramdam ko yung pitik niya. Kahit na smooth naman yung pagka-shave niya as a preparation, ewan ko, or siguro psychologically, natatakot lang din ako kasi alam kong sensitive yung area na yun. Kaya binababaan ko. Pero last week, nag-try ako na mag number 4, tapos trinay ko rin ng number 5. Konti-konti na kayanan ko yung sa may bandang singit, ganyan yung sa area doon, tsaka yung sa bikini area nga, ganyan. Pero hindi ko siya matuloy-tuloy ng 4 and 5, yung sa pangkalahatan talaga doon sa bikini area na yun. Alam yun, may mga area lang, yung outer area na kaya ko siyang i-4 and 5. Doon naman tayo sa pagtubo ng buhok, okay? Masasabi ko, matigas talaga yung ulo ng bikini area ko. Pero, in fairness, yung hair, hindi na siya ganun ka-coarse kumpara nung bago ako mag-start na mag-IPL. Kumbaga, kung dati, makapal na makapal yung strand niya, ngayon, makapal pa rin, coarse pa rin, yes, pero mas manipis na siya. Hindi na siya katulad nung dati na parang, alam mo yung talagang basta ang kapal niya. Alam mo yun, syempre, katawan mo yan eh, di ba? So, yung tumutubo sa'yo, kilala mo. So, nakikita ko naman na, yes, numipis yung tubo niya, pero, madami pa rin siyang tumubo. May mga patches, though, na wala na. Katulad nung sinabi ko last time, parang may mga kalbo parts siya, ganyan. Pero, hindi siya katulad nung happiness na na-achieve ko sa face ko, or dito ko, or sa legs ko. Hinding-hinding-hindi, malayong-malayo. So, ano bang point ko? Ang point ko, kung bibili kayo ng gadget na to, solely para sa bikini area nyo, ihandaan nyo yung puso nyo na mabigo ng bahagya. Kasi hindi instant yung results. Tsatsagain nyo talaga siya. Ako kasi, in fairness, medyo tinamad ako dun sa bikini area kasi, ewan ko, nag-focus ako sa legs ko, sa arms ko, tsaka sa face ko eh. Tapos parang nung hindi ako ganung nakakita ng results sa bikini area, hindi ko siya, like, laging sinesession. Alam mo yun? Pero ngayon na-realize ko, sige na nga, medyo dadalasan ko na rin. Kasi, ewan ko, nakakatamad kasi eh. Alam mo yun? Pag hindi ka nakakita ng results. Pero at the same time, pag sa area na nakikita mo talaga na shocks ang kinis niya at hindi na siya tumutubo, mas ginaganahan ka. Ako ganun ako. So yun, so siguro ang resolution ko for this video, sige, dadalasan ko na yung paggamit nito sa bikini area ko, pero yun nga, to cut the story short, kung bibili kayo nito para sa bikini area nyo, ayan, puspusan talaga at tiyagaan talaga. Hindi siya like after 3 or 4 sessions, pack na yung bikini area nyo. Feeling ko, pang matagalan and may maintain nyo talaga siya. Kasi ang tigas ng ulo ng hair natin doon and medyo coarse na makapal siya na ewan ko basta ang tiyaga niyang tumubo, yun lang. Sorry, medyo paulit-ulit kasi yun lang naman talaga yung masashare ko. Kasi nga, medyo hindi ako naka-achieve ng success sa area na yun. Medyo frustrating, yes. Pero kilala nyo naman ako, honest ako sa mga videos ko. Hindi ko kayo isa-showbiz na sobrang okay niya sa bikini area. May nag-comment nga sa akin dati na parang taasan ko daw kasi yung level. 5 daw dapat talaga. Pero again, siguro own preference na lang yun. Ako kasi personally hanggang 4 lang yung kaya ko.
5, pakonti-konti lang. So, tingnan natin. Kung kayo, gumagamit din kayo nito sa bikini area nyo, please let me know in the comments down below anong level yung ginagamit nyo and kamusta siya sa inyo. I'm wondering kasi kung baka ako lang naman yung ganito yung effect na hindi siya pack na pack na pack. Unlike sa ibang area nga. So, yun. If you have any comments, questions, or suggestions, you know the drill. Put it on the comments box below. Kung medyo nahihiya naman kayo, you can follow me on Instagram and send me a DM. Ayan. And ano pa bang pwede kong sabihin? Ayan, bago kayo mag-ask din pala ng questions, ang dami-dami-dami na nating videos on IPL, lalagay ko dito yung playlist para mapanood nyo sila lahat. Oo nga pala, yung niluluto ko para sa inyo, ayokong i-jinx siya pero on the way na siya. Pero i-announce ko siya pag sure na talaga. Kaya don't forget to subscribe to my channel and then click nyo na rin yung bell para ma-notify kayo pag mayroon akong bagong upload. Thank you for watching! Bye-bye till my next video! Bye-bye!